Alright guys, so magandang umaga. Nandito kami ngayon sa may halos paanan ng bundok. Ano? Makikita nyo may mga ulap na. Bobby. Kasama ko ngayon si Jay, si Richard, tapos si Carlo. Ayan. Ang F4, sabi ni Richard, kompleto ang F4. Kung makikita nyo, halos nasa may bundok na kami. Hindi pala paanan, halos nasa ibabaw na kami. Kasi kung makikita nyo, ito yung ulap. Ayan o. Grabe. First time kong dumaan dito na ganito yung makikita kong ulap dito. Pag nasa baba kayo, kitang kita na makapal yung ulap dito sa ibabaw ng bundok na to. So hindi pa to, meron pang taas to. So didiretso natin papunta doon sa may taas. And then papunta tayo sa may kutmo. So ito yung ulap dito. Ayun o. So lamig dito. Kasi pesa sa kutmo. Pupunta kami ngayon kasi naimbitahan kami ng isang followers doon. Pero ito muna ang pinakita ko sa inyo, isang sulit na daan na kung saan talagang matarik. And then kailangan mag-ingat kasi yung mga daan talagang may mga lubak-lubak. Although majority ng daan ay talagang simentado na, pero talagang may mga sira-sira pa din. Pero safe lang dumaan dito, mahirap lang dito ang sakyan. So ito yung spot namin dito. At sobrang kapal ng ulap. Kung makikita ninyo, ito yung dinadaan namin ngayon. Nasa ibabaw kami ng kabundukan dito lang sa San Fernando, Camarines Sur. So halos wala kang makikita dyan. Kailangan dito nakailaw yung motor para in case naman may kasalubong ka, at least makikita nila na may kasalubong sila sa sakyan. Sabi halos wala kang makita dahil sa kapal ng ulap. Tapos pangalawa, hindi mo makikita yung kalsada. Sabi gusto yung dumaan dito. Ano no? Kaya ba no? Kaya pa? Grabe kung makikita yung gilid oh. Oh. Ito yung ulap. Tapos ito naman sa bandang kanan ko, ang kapal. The first time kong dumaan dito na ganito yung sitwasyon. So dito kailangan natin magdahan-dahan. Pero pag mait ang panahon, okay naman dito. Kasi kung makikita nyo, bangin niya no. Lalim. Kaya kailangan dito mag-ingat kasi pag nahulog kayo sa bangin, walang signal dito sa kalagitnaan ng bundok. Ayun no. Gandaan dito. Grabe. Pero pag mahit ang panahon, clear ang daan dito. Maganda, tapos talagang kitang-kita mo yung kalsada. Halos pababa na rin kami sa bundok. Dito lang naman sa ibabaw kasi talagang iba ang panahon ngayon. Maulan, maulap. Grabe. Ay, pababaan ng daan dito. Medyo delikado to. Daan-daan lang kasi medyo madulas yung kalsada. Kaya magbaba, barkada? Ha? Kaya magbaba? Medyo malas. Wala. Sige. Malas ang ano? Sige. Hello. Marami na kapal kang ulap. Ano ka na? Hey bro! Bababa kami! O, talasin daw, pababa. Ay, Tagalog pala. Hindi ka kasi nagtatagalog. Dapat pag-Tagalog ka rin. Hello, vlog! Hello! Hello, vlog. Ganito na silang dalawa. Oh, Masyadong madulas ang daan. Kasama ko ang Daumingso ng Bicol. daming show! Daming show! Sa inutan! Wait lang, wait. Madulas. Adulas kami. Lumig ka din lang pan. Nasa doon. Pero kahit paano sulit man ano kada. Sulit. Anong kakainin mo pagdating natin sa pistahan? Lahat na! Lahat ubos. Pati magkailag ano, pati ibos. Ibus! Pari suman! Suman, actually kami talagang dalawang bida dito eh. Oh. Sila extra lang sila. Ayun, kasama natin dalawang extra. Yun. Service lang namin sila.
Yan dalawa, oo. Oh. Nandito naman kami ulit kasi pababa na naman yung daan. Nabubulol na pati ko. Nabubulol na pati ako. Sabi kayo tayo mag-Tagalog. Dapat Bicol lang, Bicol. O, yan na naman kami dita. Pababa na naman kagyan. Ano pala si Daming Su? Daming Su. Oto, Daming Su. Ano dito? Hop. Tagalog. Dito. Alat na. Talagang malnas. Whoop. Oh, let's go. Ha? Doon ka na sa motor mo. Ano yung pati? Grabe pala pinalakawan. Lakaw! Ang lakaw! Ay! Wala, mahulog. Dali. Ang lakaw! Nuliping din na yan! Ano ka na? Ikaw rin talaga. Pinalakaw lang ako. Alright guys, so magandang tanghali. Nandito kami ngayon sa may barangay Kutmo, San Fernando, Camarines Sur. Pero hindi pa to mismo yung pupuntahan natin na lugar na kung saan talagang kapestahan. So doon pa yun sa may unahan. Pinakita lang namin dito yung magandang spot kung saan talagang kitang-kitang karagatan. Ayan o. Grabe ang ganda. Tapos doon sa unahan, yun na yung Daro Anak. Yan Daro Anak. Tapos doon kami dumaan nakaraan nung December 24, dumaan kami. Galing kami doon sa mainit, tagus dyan sa may pinamasahan. Grabe ang daan dyan. Talagang kahit nakamotor ka, ang hirap ng kalsada. Ito na ang bundok dito. Ayan. Ayan, tig-vlog natin na talagang solid yung spot dito. So dito sa kinakatayo namin, nagplano kami dito mag-camping overnight. Kaso hindi pa namin naayos masyado yung schedule. Tapos wala pang maayos plano. Ayan. Grabe ang ganda dito. Ito yung spot. Ingat lang kayo dito kasi madalas ang landslide. So pag nahulog kayo dito, doon kayo pupulutin sa mga batong yon. So pwedeng ma-injure kayo or pwedeng mamatay kung mamalasan naman talaga. Di ba? So kasama ko si Carlos, Jay, si Richard. May kain kami dyan sa may barangay Kutmo. So ayan, ito yung spot namin dito, ang ganda. Alright, magandang tanghali sa inyo lahat.